ito po yung malungkot dito na pangyayari po dahil sa panay pong pag-ulan dito ngayon sa Northern Samar. Hindi na lang po kami nagsusuot ng underwear. Mga guys, dahil grabe, ayun, yung kaisa-isa kong underwear andun, dinangdang ko talaga sa pasong. At mamayang hapon ay liliskarin ko para naman yung side A tapos na, yung side B naman ang magmara. Ayan, welcome back mga guys. Yes, yung break it down. Yung maulan na naman po dito sa Northern Samar. At papasok po tayo ngayon for today's video sa aming school. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga followers ni Maestro Waray. Ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid siya ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. At upo mga guys, for today's video, maulan na naman po ngayon dito sa Northern Samar, kaya naman grabe guys. Ayan oh, mamasa-masa na naman dito. At nandito na ngayon si Ate Melanie, ang aking kasamaan dito sa school. Ayan, shoutout. At sa diver, shoutout. Opo, for today's video mga guys. Ayan oh. So, ito po yung malungkot dito na pangyayari po dahil sa panay pong pag-ulan dito ngayon sa Northern Samar. Hindi na lang po kami nagsusuot ng underwear. Mga guys, dahil grabe, ayun, yung kaisa-isa kong underwear andun, dinangdang ko talaga sa pasong. At mamayang hapon ay liliskarin ko para naman yung side A tapos na, yung side B naman ang magmara. Ayan, shoutout po sa ating 44,000 followers guys. Ayan, ingat-ingat po tayo palagi sa ating mga pang-araw-araw na pamumuhay. Ayan, bawas-bawasan ng panglilibak para naman po hindi kayo masyadong mapunta sa impyerno. Doon lang kayo sa tamtam lang kayo. At ayan, ito po dito yung aming maganda maliit pero magandang paaralan po ng Magsaysay Elementary School. At ito po dito guys, ayan oh, nag-umpisa nang magbanaw ang tubig dito sa aming paaralan. At kapag sobrang malakas po ang ulan guys, umaabot po to sa loob ng classroom. Ayan oh, grabe guys, for today's video. At ayan, hindi nga kami magkarinigan dito sa loob ng classroom, kaya ang ginawa ko, activity na lamang at samahan na lang ng pagdarasal. Siyempre mga guys, mababait naman yung aking mga estudyante, kaya shoutout. At ito dito yung labas ng aming school. Ayan o, shoutout sa bubong ng aming classroom, sa alcoba pala. Ayan o, natagnak na siya. Shoutout sa gumawa nito, ay sa contractor nito. Shoutout po sa inyo. Ayan o, ang ganda po ng paaralan namin. Please, sumuraw ka naman. Ang brief ko doon, nadunot na sa may abo, sa may pasong. Dahil nga 3 araw nang nakadangdang doon sa aming abuhan. Nagkalukat-lukat na ang yungod ng kaligayahan. Hahay, maulan na naman sa Samar namin. Ayan, mag-ingat-ingat po ang ating mga kababayang mga taga Northern Samar. Yung mga nasa landslide area, ayan, mag-evacuate po kayo ng mas maaga. Ayan oh, ang lakas-lakas ng ulan.